ng ating kabisyo na si Luningning na nagniningning kapag nadidiligan. Pero this time, hindi siya nadiligan, kundi nayakan. Nayakan siya doon sa kanyang boyfriend dahil nung sinubukan nila yung 33 plus 36, ay nakalanghap siya ng hindi masarap na hangin. At yun nga yung malakas na utot na merong amoy. Double kill pag ganun. Sabi nila yung pag malakas yung utot, di ba walang amoy? Oo. Pero dun sa jowa niya, merong amoy. Ang hirap mag-concentrate pag ganun. So, nag-back off siya. Oo. So, hindi na nila tunuloy. Nainis siya, tumawa yung boyfriend. So, ang ending, nagkatulugan na lang. So, hindi ko alam kung nangyari pa ulit yun. Pero sana, hindi naman na nagkaututan. Kasi, bruin mo, talagang umutot sa harap talaga ng mukha mo. Diba? As in right on point. Diba? So, anyway, pakinggan na natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Kiko Tanggero. Eto na ang sabi ni Ernesto Nogeboy Atcha Jr. DJ Rocky, good PM. Para kay Sender, paktay ka dihadong day. Di na naman natuloy ang 33 plus 36. Dapat itinuloy na lang dahil masakit sa puso. Yan. Otot lang naman yan. Second to play. Wala na yan. Dapat itinuloy na lang ang bombahan. Nakakamiss yung tawanan ninyo ni Kiko. Pwede bang gawing ringtone yan? That's all, DJ Rocky. Mabuhay ang Love Radio. Ano yun? So, dapat ituloy. Pwede ba ituloy pag ganon? May naamoy na mabaho? Depende sa inyo mag-partner. Kasi kung halimbawa, i-considerate nyo lang naman siya as yung joke. Seryoso. Wait lang. Bakit seryoso? Seryoso si Kiko Tanggero. Parang naramdaman ko doon na, nag-isip siya ng safe na pwede niyang ibahagi sa amin nang hindi siya manlalaglag ng partner. Lang hindi mahalata. Okay. So kung ano naman, gawin yung joke yung nangyari na yun, matutuloy. Oo, tawanan nyo na lang. Tapos ikaw yung babae matatawa lang din. Oo, asarin yung baho ng utot mo, gano'n na lang. Tapos tuloy-tuloy pa rin. Tuloy pa rin, Uy, pag gano'n diba, yung amoy nandun pa rin, kumbaga hindi siya nawawala. Depende. Di ba parang mahirap mag-disperse yung mga ganong klaseng amoy eh. So dapat, I think, mag-spray ka pa ng maraming, alam mo yun, air freshener. Kaya dapat yung kwarto nyo well-ventilated. Yun. Gawa sa plywood yung kwarto. Tapos kung wala, syempre, minsan sinasara nyo yung bintana. Diba? So, hindi talaga. Hindi talaga sisingaw yan. So, dapat sumingaw yung amoy. Oo. Siguro, antay kayo hanggang sa mawala, tsaka kayo mag-part 2 yan. O kaya, magsabit ka ng albatros. Magsabit ng albatros sa legs ng partner. Yan. Okay, yung mga pine tree nasa kotse. Uso pa ba yun? Yung pine tree? Wala na, yung mga pabangon na ngayon nakabote. Oo. Yun na. Napapagalta nyo edad. Hindi, yung mga naka-pine tree dati na nasasakyan ko. Nakakahilo yun eh. Oo, kasi matapang yung amoy nun eh. Oo, hindi, tsaka parang, alam mo yung mahihilo ka, parang magkaka-migraine ka kahit wala kang migraine dati. Oo, totoo. Lalo na yung mga revo-revo noon. Ay. Karamihan revo yung may ganun eh. Huwag ko naman sabihin yung mga brand. Baka mamaya sabihin nila, grabe naman tong mga to, maka-judge naman sa mga may revo. Ba't may revo pa ba? Parang wala naman eh. O ano ka ba yung mga FX drivers revo pa gamit hanggang ngayon? Kita mo dyan sa may Rojas Boulevard, puro revo pa rin yan. Ay, di ko napapansin. Palibasa kasi mukhang lagi ka na lang sumasakay sa angkas ha. Uy! Or joyride ba? Bakit? Puro lalaki yung rider nun. Malay ko ba kung may ibang klaseng rider yarn? Alam mo, gusto ko maka-experience ng babaeng rider. Talaga ba? Para kapag nag-stop biglang boom, mapapadikit ka agad. Oo, kapit sa humps. Saan ka nang kapit sa humps? Uy, bakit? Nasa likod ba yung humps? Sa harap yun? Mapapakapit ka sa harap? Oo, hayakap ka. Tama. Pag yumakap ka, dun talaga diretso sa humps. Pero baka ingat ka kasi baka yung humps niyan wala sa taas. Baka nasa ibaba. Uy, ibang humps yun. Ang masama nung pagkahawa ko sa humps, lumubog. Peke pala. Sabi nga nila, don't judge a book by its cover. Pero eto talaga yung malupit. Don't judge a boob when it's covered.
Okay, so eto naman, sabi ni Julie. Sabi ng tropa kong lalaki nung minsang nag-inom kami, nakakakabag daw talaga kapag na Scooby-Doo style ang posesyon nila. Kaya hindi raw niya naiiwasan na mag-release ng bratatat. Yung bratatat? Utot. Okay. Ganon. Di naman daw turn off sa partner niya. Nagtatawanan na lang sila. Iba-iba lang talaga tayo pagdating siguro sa pagtanggap. Pag matagal na, wala nang turn off. Hello, lahat naman tayo dumidighay sa wetbox. Pabati po ng happy birthday kay Marilyn Diza. Thank you. Yan yung sinasabi ko. Depende kung paano nyo iti-take as partner. Siguro as couple. I think ito ano ko lang to kumbaga theory ko lang. Kasi marami na akong mga narinig na kwento eh. Kapag hindi mo siguro masyadong mahal, hindi ka tanggap-tanggap. Uy, may ganun? Feeling ko lang Kasi may mga narinig akong kwento eh. For example, meron akong ex-friend. Parang kinuwento niya yung escapade niya with a foreigner. Tapos, yung kwento na yun, itong foreigner daw na to, pagbaba daw nung salawal, sobrang parang, nakakasulasok. Pero, dahil daw, Jumbo, parang tinuloy na lang niya because of that. Pero after nun, hindi na raw sila nagka-message kasi hindi na siya nag-reply. Tapos sabi niya, and I think, eto yung parang hindi kasi, basta. Ano ba siya? Ano ba yung friend mo na mekus-mekus? Basta parang sabi na lang niya na hindi na lang. Parang gano'n. Na-turn off siya. Dahil lang dun sa part na yun. Well, personal hygiene, proper hygiene naman yun, diba? Kumbaga, personal hygiene yun. Dapat naman talaga inaayos yun. Pero since hindi sila ganun ka parang well-connected and hindi pa naman ganun kalalim yung samahan nila. So, nagmamatter pala yun sa kanya at that specific moment. So, hindi na lang niya sinutuloy yung pakikipag-relationship dun sa taong yun. Siguro nahihirapan din kasi siyang to talk about it dun sa taong yun. Nahihirapan siya i-confront. So, yun. As a golden retriever. Uy, ano yung golden retriever? I-explain mo sa kanila kasi tayo lang nakakaalam nun Kasi nag-team building po kami. Tapos nagkaroon ng personality test. Tapos merong 4 na parang characteristics. Yung parang in general, nakakarakterize yung isang tao. Ayan. So merong the lion. The lion, yung mga aggressive, yung mga leader. Yan. Tapos may otter, yun yung mga very, tawag doon? Talkative. Sociable, optimistic. Kami yun. Tapos golden retriever, yan yung mga calm. Yes. Mga tahimik lang sa umpisa. Yan. Pero talented. Yes, talented. And then may beaver, yung very dependent. Yan. Dependent. Genius actually, Genius, sabi nila. Yan. So, yun ay golden retriever. Kasi pinili niya na lang na, okay, tahimik na lang ako. Hindi na siya nag-confront. Ayaw kasi namin ng confrontation. Golden retriever ka pala. Oo naman. Ay, pero kapag ka sa kwarto, lion ako. Charay! Sample nga ng tunog ng lion. Rawr! Wait lang, anong tunog ng otter? Anong tunog ng otter? Okay, hindi ko rin alam. Anong tunog ng otter? Ako kaya. Ano kayo tunog ba sa otter? As an otter. Wait lang, magbasa muna tayo ng comment dito. Sabi dito ni Danilo de la Cruz, basag moment naman yon. Saya naman sa booth, sana all may t-shirt. But anyway, true and genuine intimacy within a relationship is much deeper and covers much more than just the physical. If you want a strong relationship, work on all aspects of it, physical, emotional, and social. Next time, just finish your toilet activities before making love. Love to avoid the eruption of your volcano. Fabulous Friday, DJ Rocky. Excited to see you. Wala pa man nakaka-starstruck ka na. Well, actually, sa akin kasi tama ako, agree ako dun sa sinabi kanina, no? Na kapag ka naka-Scooby-Doo style, talagang hindi mo may iwasan eh. Yung Scooby-Doo style, ito yung aso style. Yan. Naka-Azucena style ka. Dapat nakalabas din ba yung dila doon? Pwede rin. Tapos magsasabi ka, aw! Wait lang,
Pag nag-Scooby-Doo style, yung mukhang aso, yung girl. Oh. Tapos, yung guy? Yung nakaabang sa likod is yung guy. Oo. Ah. Yun. So, yun talaga, hindi talaga may iwasan yun. Yung pag naka-Scooby-Doo style ka, naka-aso Sena style ka, kasi may ipon yung hangin mo sa tiyan eh. Para magkakakabag ka. Totoo yun eh. Ang gusto nga nilang gawin dito sa SPG Secret File Sender natin, di ba? 33 plus 36. For sure, may isa pa rin sa kanilang mag-Scooby-Doo style yung nakapatong. So ibig sabihin... Yung isa nakahiga eh. So ibig sabihin, bago nila isipang gawin yun, may ginawa muna silang iba that led to pag-utot. Hindi. Alimbawa, ayan, 16 na yan. Okay, yung 69. Yung isa nakahigaya. Imagine mo tong 9 na yan, nakahiga. Okay. Tapos eto, nandun sa Asusena style. nakadapa. Oo, naka-Asusena style yan madalas eh. Hindi naman totally dapang-dapa yan kasi... Hindi ko pa masyado ma-imagine. Teka, bakit ba alam na alam ko yan? Kaya nga, paturo naman sa akin. Teka, asa ba si Kapitan dito? Ano, Kap? Kap, paturo nga, Kap. Charot, darot. Oy, eto na. Sabi dito ni Charles Sancho. Sumubo ang sausage ng partner not until may umutot sa wet packs. Actually, ang baboy. Hindi ka talaga gaganahan yan. Sagupaan na nauwi sa amuyan. Charot with Yan. Sabi ko nga, iba-iba talaga yan eh. Kasi nga, yun nga, depende siya kung paano mo siya ite-take eh. Ite-take mo ba siya as humorous? Ite-take mo ba siya as unhygienic? But personally, paano mo ite-take yung ganong klaseng pangyayari? Kunwari, kung girlfriend mo yung eto ano lang to, kumbaga situational. I'm just giving you a situation. Bigla ako nauburo na. Para sa girlfriend po, sa fiancé ni Carl, wala po kami sino si Carl? I mean, kung ano-ano na tinatawag Wag mo namang ilaglag yung pangalan. Hindi, bibigay ko na yung pangalan mo para hanapin ko na lang sa Facebook. Carl Heronimo. Yan po ang tunay na pangalan ni Kiko Tanggero. Pambihira. Okay, go. Ano yung question mo kung... So, given a situation na kunwari nautot yung partner mo while doing the 33 plus 36, anong gagawin mo? Wala, tatawanan ko lang. Talaga? Itutuloy mo pa rin right there and then, on the spot? Oo, kasi mahirap mabitin eh. mas mahirap mabitin kaysa yung yung mabahuan ka. So kung may level of priorities ka, doon ka sa part na hindi ka mabibitin. Oo naman. Kumbaga parang okay, di bali na nakakasulasok yung amoy nito, amoy kanal, amoy estero na kung saan man. Amoy bulok na kamote pa yan, sige. O kaya medyas na hindi nalabhan ng mga 33 days. Yun, okay na yun kaysa saya mabitin ako. Kaysa naman sumakit yung puson namin parehas. Paano kung babae na yung umayaw? Ha? Umayaw yung babae. It's okay, bahala siya. Kung na-embarrass siya, edi... Ganon. Oo, nahiya ka, hindi naman kita pipilitin. Ganon ang tunay na lalaking nagmamahal. Oo naman. Hindi namiminglit. Oo. Pag pinipilit ka, may persahang magaganap. Hindi ka mahal nun. Yun lang ang habol sa'yo nun. Wow. Kaya dapat, kapag handa kang amuyin ang lahat. Kaya dapat pag mahal mo, handa kang amuyin ang lahat. Ayan. Hanggang kaloob-looban, amuyin mo. Ayan po, take it from Kiko Tanggero. Kapag mahal mo, handa kang amuyin ng lahat. Hanggang kaloob-looban. Hanggang kaloob-looban. Sasamahan mo hanggang kaloob-looban. Yes, oo. Okay, at least na-gets na natin yung part na yon. Na talagang kailangan may ganong thinking or parang disposition kapag ikaw ay makikipagrelasyon. Totoo. Okay, so anong mensahe mo para kay Luningning? Well, kay Luningning, it's okay kung if you feel embarrassed, 'di ba, nahiya ka dahil or nawalan ka ng gana, it's okay. It's not your fault kung halimbawa magalit si Guy. It's not your fault. Wala kang kasalanan at wala rin namang kasalanan si Guy. 'Di ba? So, just nasa sa inyong mag-partner yung kung paano niyo pag-uusapan and kung paano siya ite-take. Again, pwede namang mag-retake. Tama. Diba? Pwede naman mag-retake. Diba? Nasa inyo yung paano siya ite-take kasi pwede namang mag-retake. Yan. Kaya kay Luningning, tsagain mo na.
Tsaka pakipalitan na yung plywood dyan sa bahay ninyo. Oo, baka mamaya pagka isang sandal lang dyan, mabutas. Mahuli pa kayo ng nanay ninyo. Oo, mas awkward yun. Di tsaka alam mo, mas mabuti pa rin naman talaga kasi gawin yung mga bagay na yan. Kapag kayo ay nasa nasa pribadong lugar, diba? Yung inyo talaga na lugar. At mas pinakamaganda pa dyan, yung kasal kayo. Yes, totoo. Yung kayo na talaga forever. Oo. Hindi po kami encourager ng hindi. ng gawaan ng milagruhan, Baka mamaya sabihin niyo, grabe naman yung mga dalawang na yun. Oo. Mga napapakinggan na yun. Encourager. Ini-encourage na pwede pala. Oo. Hindi kami encourager. Kumbaga, binibigyan lang namin kayo ng edukasyon. Oo. Ino-open lang namin yung mga mata niya sa katotohanan. Yung mga posibilidad. Oo. Kasi nga mabuti nang may alam. Oo. At meron na rin pakialam. Totoo, yes. Kasi para kapag nasuksukan, yung butas, hindi ka magtataka. Akala ko pagka naututan, alam na Anyway, thank you so much, Kiko Tanggero. Sureness. Sa susunod ulit, Oo naman, makausapang ganyan. Kaya ngayon, alam mo, wala talaga akong maiambag. Kasi magpaturo ka kay Kap. Huwag kang mag-alala sa mga susunod na panahon. Aabangan ko yan. Malalaman mo kapag may maambag na ako. Tsaka, alam nyo, after next year, di ba kasal ko next year, mas marami ako maiaambag. Kasi legal na. Ako din. Pag ikinasal na ako. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You are so with me, DJ Rocky. Bakit ako hiningal? Kakatawa. And you are listening here sa stasyong Feel Good number 1 sa lahat ng mga kabisyo namin out there na talaga nga namang manggagapang sa kalsadahan. 90.7 Love Radio. This is SPG, as in Super Back and Earn Secret 5.